Today, pupunta ako sa dental clinic para magpalinis ng ipin. Tsaka medyo masakit na yung ipin ko eh. So, tignan natin kung i-allowed nila akong magpalinis at magpabunot. So, I'm currently 7 months pregnant right now. May nakita na akong dental clinic, so let's see kung papasukin ako o hindi. Taas? Baba? Taas? Ito po? Sakit? Minsan kumikirot, ngayon naman tumigil siya. Buko mo na mo. Ha? Okay. What? Pagbubog, ano siya, nagre-react siya. Though matagal ko na tong problem, hindi ko lang inaano kasi parang hindi pa naman maitim yung ipin. So ngayon, dahil buntis ako, mas sensitive pa siya lalo. Ito ba yung dito? Sakit? Ngayon kasi buntis po kayo, mas prone po kayo sa mga ganito eh. Mas sensitive. I think cleaning na lang siguro. Cleaning lang. Oo. Ganyan po talaga yung problem ng mga buntis. Oo, grabe. Yan po nasisira lang yung Hormonal changes na. Oo. Daming, kaartihan. Pang ilan na ba yan, ma? Pregnancy ka? Oo. Pangalawa na. Pero nung una nyo, hindi naman siya ganyan or ganyan din siya? Hindi ko napansin. That was 16 years ago. Wala nasundan. Oo. Ang tagal kaya hindi ko na maalala yung nangyari sa akin noon. Hello, kahit ganito lang. Sure. Yan. Tapos na ako magpa-check up ng ipin. Diba magpabunot ng ipin kahit buntis? It's a yes and no. No kasi depends kung ilang semester ka na. Halimbawa for first semester, hindi ka ina-allowed ng dentist at saka ng Obgyne mo na magpabunot ng ipin kasi may nilalagay na anesthesia. So, makaka-affect yun sa baby, nakaka-affect siya sa pagbubuntis mo dahil pag first semester pa lang, kung baga doon pa lang nabubuo yung mga parte ng katawan ng baby. So, baka magka-miscarriage ito. So, hindi siya talaga ina-allowed ng mga dentist na magpa-dentist kahit masakit na yung ipin mo on your first semester. First semester means 3 months ng pagbubuntis mo. Halimbawa, January, February, March, yun yung tinatawag na first semester. Dahil nasa third semester na ako, pinayagan na ako ng Obgyne ko na magpabunot ng ipin. Tapos, pagdating ko doon sa clinic kanina, hindi na lang nila binunot kasi hindi pa naman siya masyadong kailangan o hindi pa siya kailangang bunutin. So, ang ginawa lang nila is dental cleaning lang. Tapos, sabi na sa akin ng dentist na normal talaga yung feeling mo, yung mga gums mo na mamaga. So, medyo sensitive yung ipin natin pag tayo nagbubuntis. So, ang advice ng dentist is syempre, toothbrush, syempre, 3 times a day. Tapos, hanggat maaari nga talaga, pinagbabawal talaga nilang uminom ng mga any medical na iinumin or herbal
pinagbabawal talaga nila yon as much as possible. So yun guys, so depends na lang talaga sa case ng ipin mo. Kung sobrang may nana na talaga, kailangan mag-uusap yung doctor tsaka dentist regarding sa dental health mo. So what else? Magkano yung dental clinic ko kanina? Yung doctor sabi niya 600 and up. So after ng findings, they charge me 700 pesos. Medyo bago pa yung clinic. Tapos parang yung doctor parang hindi niya, or yung dentist parang hindi niya alam kung saan yung ipin na may sira sa akin. So kailangan pa daw i-x-ray. That's it for today's video guys. I hope may natutunan kayo. At please consult your Obgyne regarding your dental health. Thank you for watching.